Thank you, Shopee. Hi guys! Welcome to my YouTube channel, and for today's video, I am going to do unboxing videos. So if you want to know more about it, let's go to the video. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. So ayan guys, mag-a-unboxing tayo dahil meron akong binili sa Shopee. So alamin natin kung ano yung binili ko sa Shopee. So ito siya guys, ayan. Ano kayang laman nito guys? Ayan, from Shopee siya. So thank you Shopee. Ayan, from Shopee Express. Ayan, ito siya. So, tignan natin kung ano yung laman or kung ano yung in-order ko sa Shopee. Open na natin ito. Ano nga ba ito guys? In-order ko. Ayan guys, ito yung in-order ko sa Shopee. This is a extended gaming mousepad. So, ito siya. Tingnan natin kung ano yung design na napili ko. Ililink ko na lang dyan sa description box kung saan ko siya in-order sa Shopee. Kung ano yung store nung pinag-orderan ko. Ayan, maganda siya guys. Ito siya. Huh? Ayan guys, ito siya. Ito yung design na napili ko. Ayan. Tapos ito yung likod niya. Maganda siya guys, makapal siya, tapos maganda yung tahi. Ano? Ito ba? Ayan, maganda yung tahi. Ayan. Maganda siya guys. A few moments later.
guys, yun na yung unboxing natin sa binili kong extended gaming mousepad. So, kung nagustuhan nyo yung video, please give it a thumbs up. And if you are new to my channel, please subscribe and hit that notification bell for more updates. So, yun lang guys. See you on my next video.